Nasasarap ako. Ang lakas naman. Lumulutang. Tumataba ka pa. Sarap ka lang ako dito. Dito mag-army. Bago. Nangubad na siya. Painitin natin. Ay. Nasenta ko kayo mga video ng ganito. Sarap naman ang buhay. Madala mo taon yun ah. Gawa ganun. Inom na yun, mamaya pre. Ha? Inumin natin mamaya. Alfonso. Pure gold tayo pumili. No? Pure gold. Aray! Pako! Kawawa. Kawawa! Kawawa! Baka mo dito niya. Baka kasi masipa ako sa'yo eh. Ingitlogan, ganun. Hi guys! Welcome to my vlog. Say hi guys. Tayo. Kawawa. Kawawa. Yung ginagawa niyo yun, naglalamasan kayo. Baka labasan ako dito. Gagi. Kadiri ka naman bro. Kadiri naman. Ay, mga pupuntaan na ako. Malagkit. May ibang ahagin. Ha? Ano? Meron kayo parang sipon. Bastos. Aray! Sakit! Bastos. Pangit ka mo ah. Sinakal.